Magandang umaga sa lahat. Inaanyayaan ang lahat na makibahagi sa pag-awit ng lupang hinirang na susundan ng himno ng Maynila at ng panalangin ng bayan na pangungunahan ni na Father Gabayno Aibad, Annabel Flores, at Dr. Hanbal Bara. Ang lahat ng ito dahil hindi sa Espiritu Santo, maapos sa
mabukan, magkakyan, may saon, tuan kami mabuka sa ilin mapagpupo, may imang bakuli. Nung nga to na mga gulo pa kapadaan ay kagdamintado, kagdam, sa ilin imang, nagrewa-gaban o pasan bataw dito. Napampan ni di madinapat ko, maawat sa ilin, maoton, namnam, nung nangitakbak doon may tinawag. Tod kinamagang ito akungan. Ang pagdaan ni, mapakit, hindi kasi sa lima na ako. Lima mga sa ilin, lima mga naiyak, lima pagdaan, lima. Mga pangaga, ako maiko. Pada itakdo ni mga pagdaan pangaga. Lima mga bataw, one, olay, sa ilin, lima kadot, mga panatin, at man makabuyaan, sa ilin, lima kadulan ni Amen. Ar-Rahman-Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Maaari na pong magsiupo ang lahat. Isang makadayo na umaga po para sa lahat at pagbati sa lahat ng kasama natin dito sa Arroceros Sports Park para sa formal na pagbubukas ng pagdiriwang ng buwan ng katutubong Pilipino. Kilala bilang Dayaw, ang programang ito ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA ay pinangungunahan ng subkomisyon para sa pamayang kultural at sining tradisyonal o Subcommission on Cultural Communities and Traditional Arts. Ngunit bago ang lahat, ay nais namin pong kilalanin ang pagdating ng Manlilikha ng Bayan Magdalena Gamayo, at kagalang-galang na alkalde ng Maynila, Mayor Lacuna. Ganon din sa vice-alkalde, kagalang-galang Yul Shervo. Kasama rin natin ang ating mga kasama sa gawain pangkultura mula sa National Historical Commission of the Philippines, ang OIC for the Office of Executive Director, Carminda Arevalo, OIC Deputy Executive Director for Administration, Rosario Sapitan, Deputy Executive Director for Programs and Project, Mr. Alvin Alcid. Gayon din ang ating mga kasama from Komisyon ng Wikang Filipino, Cultural Center of the Philippines, National Library of the Philippines, National Museum, at ang National Archives of the Philippines. Isang karangalan na makasama kayong lahat sa araw na ito. Ang Dayaw, o ang sa salitang Ingles ay to show one's pride with dignity, ay ang taunang pagdiriwang ng buwan ng katutubo sa Pilipinas na naglalayong maibahagi ang matingkad na kultura ng bansa. Sa bisa ng proklamasyon bilang 1906 serye ng 2009, ang Oktubre ay idineklarang buwan ng katutubong Pilipino upang patuloy na kilalanin at protektahan ang karapatan ng mga Pilipino,
partikular sa mga pamayanang kultural ng bansa. At bilang pangunahing ahensya ng kultura, ito ay patuloy na sinusulong ng NCCA sa pamamagitan ng patuloy na pagbabahagi sa mas nakararami ng mga tradisyon, paniniwala, gawi, galaw at adhikain ng ating mga kapatid mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Kung kaya't atin nang simulan ang programa sa umagang ito. Upang formal at tanggapin tayong lahat sa umagang ito, tinatawagan ng alkalde ng lungsod ng Maynila, Hagalang-galang Hani Lacuna, para sa kanyang bating pagtanggap. Sa ating mga pinagpipitaganang panauhin, mga kasama mula sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga sining, mga kapwa ko lingkod bayan, mga minamahal kong Manilenyo, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Nais kong ipabatid ang aming taus-pusong pagbati ng pamahalaan lungsod ng Maynila sa pagdiriwang ng buwan ng Oktubre bilang National Indigenous Month. Dito sa Kapitolyo ng ating bansa, ang lahat ng Pilipino, saan mang probinsya ng galing, iba-ibang dayalekto o wika, sari-saring kultura at mga tradisyon, kabilang ang mga katutubo ay binibigyang halaga. Sinasabi ko nga palagi, dito sa Maynila, walang naiiwan. Lahat ay kasama. Lahat ay mahalaga. Sa kabila ng tayo'y itinuturing na pangunahing lungsod, progresibo, makabago at maunlad, kailanman ay di nating isinagsasawalang bahala ang presensya ng ating mga kapatid na katutubo. Mataas ang ating paniniwala na dapat sila ay kilalanin, tanggapin, kalingain bilang bahagi ng kabuuan ng ating lahing Pilipino. We're living in the principle of inclusivity where each and every citizen is allowed to take part and get involved in all affairs of the city. Sabi nga sa aming kanta, welcome po kayo sa Manila. We will continue to strive and strive harder to make our capital city more developed and progressive, but we will never depart from our character as a place rich in culture and heritage. Ang lugar kung saan tayo ngayon ay isang manifestasyon ng aming pagsuporta sa tema ng ating selebrasyon sa taong ito. Buhay na dunong, pagkamalikhain at kalikasan. Ang Arroceros Forest Park ay mananatiling mayabong na gubat sa gitna ng kalungsuran. Gaya ng katagang Dayaw, ito ay aming ipinagmamalaki. Magiging halimbawa ito ng pananaig ng pagmamahal at respeto sa kalikasan laban sa mga kapitalistang sumisira ng ating kapaligiran. Ang ating likas na kapaligiran na pagtuluyan na nawala ay nanganganib ang buhay ng ating mga katutubo, lalo na sa ating mga kabundukan. Ang tinaguriang last lung of the city ay mananatiling bukas sa kagaya ninyong may tunay na malasakit sa ating kalikasan at may angking galing at talino na magsusulong ng sining at pamanang pangkultura sa ating bansa. We will strive to protect and preserve this Arroceros Forest Park, for it is to be a common venue for Filipinos to respect each other's rights and as a venue for the advancement of Philippine arts and culture. Sa aming munting kakayahan ay nais namin na maramdaman ninyo, lalo na ang ating mga katutubo, na ang Maynila ay lungsod ng bawat isang Pilipino. Lungsod na bukas para sa lahat, at higit pa rito, isang Maynila na kaisa ninyo sa pagsulong
para sa isang mapayapa at progresibong bansa. Magandang umaga muli at mabuhay. Maraming salamat po, Mayor Honey Lacuna Pangan, sa inyong mainit na pagtanggap sa aming lahat sa umagang ito. At higit na magiging matingkad pa ang pagbubukas ng Dayaw dahil makakapiling natin sa umagang ito upang magbigay ng mensahe ng suporta. Tinatawagan po ang katuwang na punong tagapagpaganap ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining Binibining Marichu Tayano para sa kanyang pambungad na pananalita. Kay Mayor Danilo kay Vice Mayor Danilo, at sa lahat ng management and personnel ng City of Manila, talagang isang malaking pasasalamat na nagkakaroon tayo ng partnership na ganito, and sana ito ay magiging tuloy-tuloy na sa lahat ng mga programa na ginagawa ng NCCA, lalo na dito sa Maynila. Gusto ko rin i-pugay ang Commissioner Riden Pulo, ang Head ng Subcommission on Cultural Communities and Traditional Arts, Commissioner Arvin Villalon, ang Commissioner of the Arts, and ang iba pa natin kasama dito sa ibang cultural agencies. Ang pinakamahalaga ay yung mga kaibigan natin galing sa media, pero higit sa lahat yung ating mga kapatid, mga tutubo at coming from the Muslim cultural communities. Ang NCCA for more than a decade now had been celebrating Dayaw, or the Indigenous Peoples Month. Ito ay isang pagpapahalaga at pag-recognize sa significant role ng ating indigenous communities and Muslim cultural communities into the development. Ang pagpili ngayon ng venue, which is the Arroceros Park, is tama ngayon, ang sinabi ni Mayor, ay parang continuity ng ating pamumuhay kasama ang kalikasan. Pero dahil mayroon din tayong bagong structure, and the NCCA is proud that we were able to restore the Metropolitan Theater, simbolo ng pagkamalikhain, tamang-tama po talaga sa tema ng ating Dayaw Festival. Yung pagkamalikhain, because we have the theater that can host the different activities that we will have for the next 2 days, an expression of our creativity, a showcase of the different creative works of our indigenous peoples. So, itong Dayaw ay hindi lang siya showcase ng talents, but pinakamahalaga ay ang pag-recognize or ang opportunity na magbigay ito ng edukasyon, especially for our young people, na kailangan natin balikan ang ating kultura dahil ito ay batayan, ito ay maging basis ng ating national identity, ito din ay batayan ng ating dignidad as Filipinos. So, for the last 2 years, medyo naatala tayo, naging digital yung programa natin, pero ngayon nagkaroon ulit tayo ng opportunity to come together and share, have conversations, have dialogue on going back into what we can contribute to development. Hindi po tayo magiging progresibo bilang isang bansa, hindi po natin balikan ang iba-ibang kultura. We recognize the diversity of our culture, which gives a full color to the Filipino identity. And ang pagkakaiba na ito ay hindi dapat magiging divisive, but ito ay magiging source ng ating pagkakaisa. Kumbaga, unity in our diversity. Dahil dito, may panganak natin yung respeto na talagang nagkakaroon tayo ng pagkakaunawaan, nagkakaroon tayo ng pagtanggap sa pagkakaiba, na hindi hadlang sa pagkakaisa. So ang NCCA expresses its support to all the indigenous peoples and Muslim cultural communities all over the country, despite the limitations of our presence and of our resources. We are hoping that we would be able to reach out to more communities so that we can continue with the different programs, schools for living traditions, and all of the safeguarding and protection that we can do for all the communities all over the country. So magandang umaga po sa atin lahat. Sana itong 2 araw ay magiging productive para sa atin. Let's make use of this. Let's maximize the conversations, the dialogues, and the sharing so that we will be able to build
a united community that is contributing to the Philippine development. Magandang umaga po ulit sa akin. Maraming salamat, Binibining Kalyan. Siguro ang ilan sa atin ay nagtatanong kung ano ba talaga itong pagdiriwang na dayaw. Maaring atin na itong naririnig o di kaya ay nakita sa ilang mga pabatid tungkol sa programang ito. Ngunit upang mas madagdagan pa ang ating kaalaman hinggil dito, amin pong tinatawagan si Mr. Reden Ulo, Commissioner ng Subcommission para sa Pamayanang Kultural at Kututubong mga Sining upang ilahad ang layunin at adhikain ng pagdiriwang ng Buwan ng Katutubong Pilipino. Commissioner Reden Ulo. Kayulafos, that's a Tigoli term for magandang umaga. Maayong aga, few flafus, maanyag ini aga, wassalamualaikum. Good morning, everyone. My respect to our esteemed gawad sa Malilika ng Bayan who are around this morning. We have Bai Estelita Bantilan, Magdalena Gamayo, Teofelo Garcia, and Alonso Saclan. To Honorable Mayor Hani Lacuna Pangan of City of Manila, with her, of course, the Vice Mayor of the City of Manila, Honorable Yul Servo, the heads, the representatives of our partner national government agencies, such as NCIP, NCMF, Commission on Higher Education, and TESTA, and our fellow members of the National Board of Commissioners, headed by our Chair, Honorable Victorino Manalo, and of course, our Executive Council officers and members of the Subcommission on Cultural Communities and Traditional Arts. We have this morning Mr. Pablito Gonzalez of Central. We have Sir Arwin Lingat of Northern, represented by Sir Dr. Edwin, and our, of course, pinaka-active and ever-committed and loyal NCCA Deputy Executive Director, Ms. Marichu Teliano, and the rest of the members of the NCCA Management Committee, the NCCA Secretariat, and of course, the 285 strong and proud members of the indigenous peoples and cultural communities, including myself, from Luzon, from Visayas, and from Mindanao. Our cultural workers, our cultural masters, artists, supporters, collaborators from both public and private sectors who made Dayaw 2023 possible. Once again, a pleasant morning to everyone. 15 years ago, Proclamation number 1906 series of 2009 was signed and passed into law to declare the month of October of every year as the National Indigenous Peoples Month. The signing of the state policy was motivated by several significant factors and events. With that, thank you very much, our national government, for recognizing the indigenous cultural communities. First, the high regard of the constitutional mandate of recognizing and protecting the rights of the indigenous cultural communities, indigenous people, within the framework of the national unity and development. Second, the acknowledgement of Republic Act number 8371, otherwise known as the Indigenous Peoples' Rights Act, popularly known as EPRA law, which allowed for the said constitutional provision to take effect. Third, the issuance of the Proclamation number 486, declaring October 29 of every year as the National Indigenous Peoples Thanksgiving Day, upholding the UN or the United Nations General Assembly
declaration of 2005 to 2014 as the second International Decade of World's Indigenous People. Fourth, the recognition of the relevant mandates of the National Commission for Culture and the Arts, or the NCCA, through Section 12 of Republic Act Number 7356, most especially conservation and promotion of the national cultural heritage of the country. And fifth, the NCCA's successful spearheading of this event, the Indigenous Peoples Month, in October of 2007-2008. Hence, the national celebration, dubbed or known as Dayaw, came to be as month of people's participation in celebration and safeguarding of the indigenous cultural communities, being part of our life of the nation. The NCCA, through its Subcommission on Cultural Communities and Traditional Arts, has been authorized to lead agency of planning, coordination, and implementation of its policies, programs, and activities in cooperation with NCIP, NCMF, Commission on Higher Education, and the TESDA. Dayaw, which interestingly has various good meanings in Philippine culture, such as 2% with pride, to showcase our best with pride and dignity, and to give honor, has come a long way and raised various causes of conservation among indigenous peoples and indigenous cultural communities, which are important to advocating and advancing our rights as indigenous peoples. As I always said, the indigenous people should be given respect, should be given recognition, and of course, we should have representation. So now, as a pure-blooded Tigoli, I'm a lumad by blood, I am representing the indigenous cultural communities. It is a celebration of life. It is a celebration that envisions bringing together to share our commonalities, to share our best practices, the best practices of the cultural communities and the indigenous groups, and of course, our Muslim brothers and sisters, in showcasing each of their knowledge, our ideas, and ingenuity, like our Balinikha ng Bayan. They are the wisdom keepers of the nation. In fact, the yearly changing themes of Dayaw would show and remind many of us with this national celebration would like to achieve and convey the IP and the ICC. Among these include Duwag Indigenous Peoples Festival in 2009, Indigenous Peoples in Changing Environment in 2010, Interweaving Commonalities Toward Peace in 2011, Katutubong Filipino para sa Kalikasan at Kapayapaan in 2014, Celebrating Heritage of Creative Communities in 2018, Ipinagmalaking Buhay na Dunong in 2020, at Pagtataguyod ng Pamayanang Kultural para sa Isang Matatag na Pilipinas in 2022. This year's theme is Buhay na Dunong, Pagkamalikhain at Kalikasan, Living Heritage, Creativity, and Nature, which highlights how both creativity of the indigenous people and the richness of nature sustain the intangible cultural heritage, or the ICX. The celebration would gather approximately 225 representatives from the different indigenous peoples and cultural communities in the country, or nationwide, in various activities including this launching program, opening of our arts fair, and craft exhibition, and demonstration, and cultural outreach in different universities and colleges here in the city of Manila. We have also forum by tomorrow, sharing the Schools of Living Tradition best practices. There will be also cultural tour in the National Museum. And by Saturday, we'll be having the closing ceremony to promote the visibility and mainstreaming of the indigenous peoples and the intangible cultural heritage, especially its linkages with creativity and nature.
This is also in line with the 20th founding year of 2003 Convention for Safeguarding the Intangible Cultural Heritage, wherein the Philippines is one of the state parties. Therefore, I strongly call everyone, both the IPs, the ICCs, and even the Christians or the non-IPs, to actively participate in Dayaw 2023 so that we could keep the yearly tradition in celebrating Dayaw alive and moving forward, while constantly bearing a multitude of aspirations towards creating a much better world where the IPs, the ICCs, are well respected, equally treated, and are able to safeguard and sustain well the tangible cultural heritage and the respective cultural identities due to an intact and dynamic relationship in inspired human community creativity and conserve a natural environment. From the bottom of my heart, I'm happy with our flowing of love and joy for welcoming us here, Mayor Hani. Thank you for welcoming us here in the city of Manila. And to the rest of the NCCA Secretariat, maraming salamat sa pag-facilitate. Lahat na mga kapwa kong katutulong, kapwa mga kaibigan, mga kapatid ko, Muslims, Christians and non-Christians, mag-idayaw lang. Thank you very much. Maraming salamat, Commissioner Reden Ulo. At yan po ang Dayaw. Sigurado ako na mas kaabang-abang din ang mga magaganap na pagdiriwang sa mga susunod na 2 araw. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang ating programa, ay marapat lamang na tayo ay puso-pusong magpakumbaba at hingin ang mapagmahal at mapagkalingang basbas ng dakilang lumikha upang gabayan tayo sa umagang ito at sa buong araw ng pagdiriwang ng Dayaw. Amin po hinihilingan ang ating mga kapatid na Arroceros upang ito ay pangunahan. Mga po si Hindi Kabalyanan ni Chokid Maram, ang matumandap nga matagpan na itong lugar dyan sa pedor ng mga Arroceros kang NCCA sa Manila. Ikaw gitumandap ng Maram, ikaw si Hindi Kabalyanan magpugro kang kaaram kag dipinsa sa mga kamaram, pati ang mga tumandap, mga lumat tanan ng mga busalian ridya, kag Maram ikaw gid magpasa. Ikaw ginamang sa Hindi Kabalyanan, mga tumandang kamaram, ay ikaw ginakuyangan diya sa ridor ka mga bonggaitan, tarang yung mga tagbanwa ta lugar, hindi ka mo mabigtang, hindi mo pamanaad, ay ginakuyangan ka mo, aking ginasagda, tipuna, dakin-dakin ang mga kamalaman, kag mga tumandang ta lugar, hindi ka mo panaad si Diyaw okasyon kang amang Dayaw, ay bagad yung kuyangan ka mo,
sinti kabalian umarang mangbuitan tipit sa ang imong tumandok ng mga katutubo dyan sa bilog nga kalibutan ilabi na gid dyan sa Pilipinas ikaw gid amang karpusin di kabalian dakin-dakin kamo silawod sa rayap alin sa ruti pasawog pasuba ikaw pasiraken pagsagen lagting tudlos hindi kamo panaad ang marutangin sagahan hindi may puon ng kamirja ikaw gid amang karpusin di kabalian dakin-dakin sana ikaw lang tingtudlos kabalianan, hindi ka mumoritang hay nakuyangan ka. Mga lulit mga hindi ka mumoritang hay nakuyangan sa Marikas. Ikaw gitnaan. Sablak ay ikaw nakuyangan sa Ang lahat ng ito ay para sa iyo, Ama, Bathala Allah. Ang pagdiriwang natin sa umagang ito ay hindi magiging sapat at totoo kung hindi dahil sa masikap na pakikipagtulungan ng Department of Tourism, Culture and the Arts of Manila, headed by Mr. Charlie Tungo, and the City Government of Manila, headed by Mayor Hani Lacuna Pangan and Vice Mayor Yul Servo Nieto. Maraming salamat po, City of Manila. Palakpakan naman po natin ang ating partner. At ngayon naman po ay marapat nating kilalanin ang ating mga kapatid mula sa pamayanang kultural mula sa Hilaga, pamayanang kultural mula sa Sentral, at pamayanang kultural mula sa Timog na ating makakasama sa 2 araw na ating pagdiriwang. Mula sa Northern Cultural Communities, ipinakikilala ang Balangaw, Bontok at Apply Cluster. Bugkalot Cluster. Gadang Isinay Cluster.
Ibaloy kan kanae cluster. Iloco Bago Cluster. Isnag Cluster. Ibatan Itbayat Cluster. Kalinga Cluster. Kapampangan Tagalog Sambal Cluster. Pangasinan Cluster. Mula naman po sa Central Cultural Communities, Ati of Antique Aklan Cluster. Ati of Iloilo Capiz and Guimaras Cluster. Ati Ata Bukidnon of Negros Island Cluster. Boholano Cebuano Cluster. Kuyunen Agutainen Cluster.
Ilonggo, Hiligaynon, Akyanon, Kiniray-A cluster. Mangyan cluster. Palawan, Tagbanwa, Bata cluster. Palawani, Jamamapun, Mulbog cluster. Tatlo pa. Panay, Bukidnon cluster. Romluanon, Tagalog cluster. At Waray, Abaknon cluster. Sandali po namin pinuputol ang pagpapakilala ng mga participants mula sa Southern Cultural Communities upang bigyang daan ang formal na pagbubukas ng pagdiriwang ng Dayaw sa taong ito. Tinatawagan sa entablado si Reden Ulo, Commissioner ng Subcommission on Cultural Communities and Traditional Arts, Dr. Edwin Antonio, katuwang na puno ng pambansang komite para sa pamayanang kultural sa Hilaga, at Ginoong Pablito Gonzales, puno ng pambansang komite para sa pamayanang kultural sa Sentral, para sa formal na pagbubukas ng pagdiriwang sa buwan ng ito. Ganon din ay tinatawagan ang kagalang-galang na alkalde ng Maynila, Hani Lacuna Pangan, at Vice Alkalde Yul Servo Nieto, ikalawang punong tagapagpagana para sa pakisawaan at serbisyong pagtaguyang Marichu G. Tariano, upang samahan tayo sa pagbibigay higyan sa pagbubukas ng pagdiriwang. Mga kaibigan, ang Oktubre ay buwan ng katutubong Pilipino. Makitayaw na!
Bagobo, Kalagal, Kagal Cluster. Blaan, Samye Cluster. Higaonon, Bukidnon, Talandig Cluster. Maguindanao, Iranon Cluster. Mamanwa Cluster. Mantaya, Mansaka, Mangwangan, Dibabawon, Atang Manobo Cluster. Madobo, Higaonon, Banwaon, at Kamayo Cluster. Manobo, Matigsalug, Umayamnon, Tigwahanon Cluster. Maranao Cluster. Sama, Bangingi, Jama, Mabun, Bajaw Cluster.
Subanen Kolibugan sa Bacano Cluster. Tausok Cluster. Tausok Cluster. Tiboli Ubo Cluster. Teduray Arumanen Cluster. Yakan Cluster. Yan po ang Dayaw 2023 at ang ating mga makasasakay. Aklan Pinya Handloom Weaving. Subanen. Darangin Epic Chanter.
Eagle. Dayaw Cultural Ensemble Inc. Gamabat Tiboli.